Guys, so PPE production po muna kami ngayon kasi meron kami mga order na PPE gaya po nito. Ang PPE po nito ay shoe cover po at saka hoodie. So hoodie at saka shoe cover o yung booties na tatawag nila. So, para sa mga frontliner po dyan, tatanggap po kami ng order kagaya nito sa mga PPE. Comment nyo lang po sa baba sa mga detalye kung gusto nyo po mag-order ng ganito. So ito pong PPE na to ay 3-piece po ito. Ang partner po nito ay lab gown PPE. Ito. So ito nasa amin ay ano lang to, 2-piece. Shoe cover at saka hoodie. Yan po. Yun lang po. Iba kasi nito, nasa sub ko na kasi madami kasi. Sub ko na po namin pinapagawa. Para makahabol kami sa deadline na kailangan nila. So, yun lang po. Siguro yung kung paano to ginagawa, separate video na lang po. Para may share ko na rin po sa inyo kung paano to binubuo. Yung production po nito. Ayan po siya. Yan po. Yan po guys. Salamat po.